Yeah. you. So for today's video, I'm gonna show to you the upgraded parts or modifications in Kaabu Walking GT Pro Black Color Edition Apologize guys kung hindi ko na na-share sa si inyo ng step-by-step step yung mga ginawa natin ditong modifications kaya Kaabu Walking GT Pro So by the way guys, ito ay hindi sa akin So yung mga upgrades na ginawa natin dito, yun ay nakadepende sa gusto ng ating kliyente First upgrade na ginawa natin is itong uh, acrylic board. So nagpagawa tayo ng uh, UV printed acrylic board, 13mm yung kapal, with LED. So yung LED lights ako na lang ang nag-install nito. And then dito, simple lang yung pinagawa nung may-ari, uh, logo lang nung brand ng scooter niya which is yung kaabo Wolf Warrior. And then yung logo nung kanilang grupo na scooteros. And then nag-add na lang din tayo ng uh, CNC washer para mas maganda siyang ting tingnan. So, mag-match siya dun sa kanyang motif na black and red color. So, yan. Sa gabi guys, ito umiilaw din yan kapag uh, madilim. So, dito RGB lights. And then guys, yung pinakang uh, lights nito, meron din siyang remote para pwede nating baguhin yung flow ng lights or yung uh, color combination. Ito pala din nung may-ari is mas wider yung pinakang acrylic board compared sa stock version. So, nag-add tayo ng wider na 5mm para mas uh, sabi niya para mas comfortable siya magrides kapag uh, mas wider yung kanyang board. Second upgrade na ginawa natin is nag-add tayo dito ng battery pack. So dito guys sa loob nito uh, bumili tayo ng uh, 12 volts 15 ah na battery pack and then nilagyan natin siya ng switches dito na KCD4 double switch 6 pins and then dito naman is KCD4 6 pins. So, ako na lang, hindi ko na sa inyo napakita yung installation dito ng mga wiring So, sa mga susunod, comment lang kayo kung gusto nyo i-share sa inyo kung paano gumawa ng ganitong uh, mga switches para dito sa mga bag. So, dito ko kinect yung sa battery, sa LED. Kasi nga guys, kapag uh, sa controller natin siya i so magkukonsume pa rin siya ng battery. So, masinuggest ko sa ating kliyente na i-separate na lang yung supply nitong LED, so just in case na gusto niya pa rin mag-add ng uh, ilaw, so pwede naman. Yung switch dito ko na lang siya nilagay para hindi siya ganun ka-obvious, so hindi siya halata na meron siya mga switches dito. So sa susunod, uh, sinadjust ko rin sa may-ari na lagyan natin siya ng voltmeter, pero sabi niya out of budget na nga daw, so yun, sa susunod, lalagyan natin siya ng voltmeter dito para makita rin natin yung voltage remaining ng ating battery pack para hindi siya madrain. Third upgrade na ginawa natin dito is itong handlebar. So pinalitan natin siya ng uh, mas wider na handlebar. So ang sukat nito is 780mm and then yung diameter niya dito is uh, 31.8mm. So yung standard lang nito is 289 So ang ginawa natin dito guys, uh, gumamit tayo ng metal file para lang uh, magkasya yung pinakang tube niya dito and mag-fit ng ayos. Yung brand ng uh, handlebar na ginamit natin dito is Shikra. So dito guys, pwede nyo siyang mabilin sa mga bike shop. So marami nitong ganitong klaseng brand. And then next upgrade na ginawa natin is itong adapter. So sinuggest ko kasi sa may-ari, since na gusto niya magpalit ng handlebar, mas okay siguro na mag-add siya ng adapter kasi nga malaking tao yung owner nito. So para mas komportable siya mag-ride, eh sinuggest natin na mag-add na lang siya ng adapter. And then next upgrade na ginawa natin is itong um throttle. So itong throttle nito guys dati is thumb type. So ang request ng may-ari gawin siyang uh, trigger type. So ang ginawa natin bumili tayo ng pang uh, left-handed na ganitong throttle, same brand, and then kinonvert natin siya ni reverse lang yung position para maging uh, trigger type. So dito naman guys sa wiring, hindi ko na rin sa inyo na share pero meron din siyang pagkakaiba, hindi siya color coding na red to red, black to black. So dito kailangan yung switch yung white to red then uh, red to white kasi kapag uh, same color lang, nag error siya. So yun yung ginawa natin dito. So at, at saka dito guys, nag-add tayo ng port So instead na magka tayo dito, dito tayo nag-provide tayo ng additional port dito para i-connect na lang siya. So plug and play yung mangyayari. And then, dito guys, i-share ko na rin sa inyo yung uh, rubber rice sticker na pina-install nung may-ari. So, ang ganda niyan tingnan guys. Kung makikita nyo, sa pinakan tire siya nag-install. So, bagay na bagay siya dito sa kanyang motif na red color. And then, dito guys, uh, nag-add lang din tayo ng washer, CNC washer na red sa mismong uh, caliper bracket para mas forma rin siya tingnan, dagdag forma na rin dito. So, parehas natin lang siyang nilagyan kasi nga 10 pieces yan kapag bumili tayo. So, may excess siya. So, ininstall install na rin natin siya dito para dagdag forma na rin sa kanyang electric scooter. na ko na sa inyo yung mga upgrades and modifications na ginawa natin dito kay Kaabu uh, Walking GT Pro. So, ma-share ko rin sa inyo yung mga pros nitong electric scooter nito. So, unang-una na nagustuhan ko talaga sa Kaabu Walking GT Pro ay yung kanyang uh, handling. So, yung stem niya guys, as in napakatibay at saka wala siyang alog. And, mas comfortable akong gamitin nito. And then, mas secure kasi nga dual stem siya. So, kahit ishake mo siya ng yung stem niya, so, hindi talaga umaalog. Yun yung pinaka gustong-gusto ko dito sa Kaabu Walking GT Pro. And then yung cons lang nito guys sa Kaabo Walking GT Pro na mostly na marami ang nagko-complain talaga is yung bigat ng electric scooter. So dito kasi sa UAE um, uh, medyo minsan kasi hindi na allow talaga na dumaan ka sa kalsada so minsan may mga gutter so kailangan mo siyang buhatin. So yun lang naman, yun, yun lang yung cons na napansin ko talaga sa Kaabo yung uh, bigat niya. Pero in terms of quality guys, uh, highly recommended ko itong uh, Kaabu Walking GT Pro. na miss ko mag-top speed sa Kaabu Walking GT Pro. So, itest natin yung torque power nito sa Gear 5. Pero sa short distance lang to guys. So, I think hindi ko mahihit yung top speed. Pero, itry natin yung uh, torque power niya sa top speed. iba. Sarap talaga. Sarap talaga ng kaabo guys. Lakas ng torque. Tsaka yung maganda talaga sa kanya guys, wala siyang wobble. Walang wobble wabol yung stem niya, lalo-lalo na sa top speed. So, importante yun guys kapag bibili kayo ng electric scooter, yung walang wabol. Kasi nga, for safety purposes, lalo-lalo na 72 volts. So, yung top speed nito guys, nagre-reach siya ng 103 kilometers per hour. So, mabilis yun. Kaya, isa talaga sa hinahangaan ko ng electric scooter, itong si Kaabo Walking GT Pro. So, so far, yan lamang muna yung mga upgrades na pinagawa sa atin ng ating kliyente. Next upload, guys, uh, isishare ko naman sa inyo yung Kaabo Walking GT Pro na black color. So, minodify din natin siya ng mga upgrades na ginawa natin. So, next upload, isishare ko rin sa inyo.